Nakabidyo ba? May 6 na nanonood sa'yo. Hello ka sa viewers na 6 viewers. Hi guys, ito yung inaano ko, gumagawang leg warmer. Dito siya. Ano malikot kasi? Lokin ko na yung boses niya. Parang piling ko may sugat ako. Saan? Kasing malikot. Use this. Hi! Nakagatas mo. Nainom ko na. Ay! Pakaingay! Ano yun? Kain ko okay yung nilipit. Iba na nga. Okay nga din siya, pero iba yung lasa. Diba ko? Yan kasi mabilis makanis. Kahit wag ka mangingay. Lapit na siya matapos.
23, magna-24. Tapos ka na ba? Oo. Bye-bye ka na. Bye-bye. Thank you for watching. Ang tagal mo rin nag-live. Para ano na kasi.